for Julina Lua from Miss Oradio 7.5 FM. So yung tanong ko po, paano po nakakatulong yung justice zones para po mapababa yung bilang po ng mga pending cases sa Philippine courts po? Justice zone, it's a coordinated activity by all those involved in the field of justice, civil justice, court, prosecutor, law enforcement. Ang idea ng justice sector is close coordination. Kung isang bagay at isang sitwasyon may nahuli ang pulis, gumawa ng krimen, makikipag-coordinate siya sa piskal para mapabilis ang pagproseso ng reklamo. Kung dapat i-reklamo, file ng kaso sa isang akusado na nahuli ng pulis. Yan naman, pagkatapos ng piskal, dadalhin yan sa husgado. So agad-agad, aaksyonan ng husgado, yung proseso ng criminal procedure, sisilagin ay tinagkagad. Ang purpose kasi niya is, minsan, walang koordinasyon ang mga actors sa criminal justice system. Halimbawa, nagpunta sa polis, nagreklamo. Sasabihin ng polis, na-file na namin sa fiscal's office. Pupunta yung magulang, akusado, sino man. Wala pa sa amin yung police report eh. So, nagkakaroon tayo na parang ping-pong. Sa Justice Sector Coordinating Council activity, lahat yan streamline na madali. Kung kanino mo tatanungin, halimbawa sa police, o kanino mo piskal binigay, tatanungin ng piskal. Sa akin yung record na ginagawa ko na yung aking resolution dyan. Nasa ng kaso, nasa husgado na na-file na namin. So, mas mapapabilis. Kasi nung araw, ang operasyon ng mga actors sa judicial systems, parang kanya-kanya, walang pakailangan. Ngayon din na Justice Center for Daily News, lahat siya coordinated na kailangan makapagkonsulta sa lalo na yung mga victims ng mga bata, yung mga social workers, PNP offices, I understand, right? Nirigyan na sa DSWD. So lahat yan papamabilis na kapag may Justice Council kasi coordinated yung activity. From law enforcement to the prosecution to the court system. And ultimately, after trial and conviction, nasali pa rin yung Justice Center Coordinating Council. Ang purpose ng JSCC. Thank you po.